Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo, mga daddy ko, mommy ko, tropa ko, and welcome sa aking channel ang Daddy Cool World Channel. So yun, panibagong araw, panibagong kwentuhan na naman, and ang pag-uusapan natin for today is yung mga pikon, no? Yung mga taong pikon, no? Mayroon ba kayong kakilala, mga tropa ko, no, na pikon? Yung tipong kapag inasal mo lang ng konti, hindi mo na maimpinta yung pagmumukha. No? Marami akong kakilalang ganito. No? Yung mga tao na parang pinaglihi sa buwis. No? Yung parang pinaglihi sa bayad ni Judas. No? Yung itong mga tao na to, na ang lalakas mang asal. Pero kapag sila yung binalikan mo at inasar mo ng konti, pikon na sa'yo. No? Marami akong kakilalang ganito. Yung kapag tumira sa'yo, below the belt na. At way below the belt. No? Pero, Masabihan mo lang ng konti, hindi ka na nakakausapin ng buong araw. Maraming ganito sa trabaho, sa eskwela, sa pamilya. Ay, mga ganito. Meron pa nga ako dati na nakasama. No? Na kahit na alam niya na maraming tao o nakita niya na maraming kahit tumalam niya. Kahit na maraming tao, titirahin ka niya. Yung sasabihin niya lahat ng gusto niyang sabihin. Pagkatapos, kapag nainis ka, kasi nainis ka na eh, no? Kahit mahaba yung PC mo, darating ka sa point na mabibwisit ka rin eh. No? Yung tipong kung halimbawa, limang levels yung pagka-intermitida niya, no? Kumbaga kapag yung level 1 to 3 kaya mo pa, pero level 4 nainis ka na. Pag umabot ng level 5, no? Yung tipong napipikon ka na rin, sasagot ka din, diba? Sasagot ka na rin. At itong punyetang pikon na to, no? Pikonizers, no? Hindi niya matitake yan. Kumbaga kung siya may level 1 to 5, ikaw level 1 to 3 lang. Nasa level 1 pa lang, hindi kanya nakakausapin. No? Kapag umakyat yung asar mo ng level 2, yan na. Siguro hindi ka na niya kakausapin ng mga 3 araw, 1 linggo. Mas malupit pa dyan, yung tipong parang hangin ka na lang. Nung nararamdaman niya pero hindi niya binapansin. At kapag umabot ka na sa level 3, no? Yung level 3 ng pang-aasar mo lang. Tandaan mo, level 5 sa kanya, ikaw level 3 lang. No? Nandiyan na yung isusumpa ka na niya. Yung isusumpa niya na yung buong buhay mo. No? Yung isisiwalat niya sa buong mundo, sa lahat ng tao, na napakasama mong tao. Diba? Samantalang ikaw level 3 ka pa lang. Ano po? Yung tipong yung nasabihan mo lang siya ng mataba. Nasabihan mo lang siya ng hindi nga mataba eh. Nasabihan mo siya ng chubby. Nasabihan mo siya ng stress. Nasabihan mo siya ng medyo haggard. Yung tipong sa ibang tao, pabiru lang. Pero sa kanya, ano po? Pero sa kanya, ibang klase. Ibang klase ng impact. Lalo na kapag nanggagaling dun sa taong palagi niyang inaasar. Iba yung impact eh. No? Yung tipong kapag bumanat ka ng mga ganung salita,
eh mararamdaman mo talaga na parang inasarmon sa buong buhay niya. Yung mga ganitong tao, talagang buisit. Yung mga pekon na to, no, kayo na hindi mo maintindihan, no, hindi mo sila maintindihan kung bakit ganun sila kapikon, samantala lakas naman nila mang asar. Yung tipong ipaparamdam nila sa'yo na hindi ka pwedeng mang asar, na hindi mo sila pwedeng kantiin, na hindi mo sila pwedeng sabihan ng kung ano, na sila lang yung pwede nilang sabihin, kung ano man yung gusto nilang sabihin sa'yo, no, kahit na mas mataas yung ranggo mo sa kanya or mas mataas yung ano mo sa kanya, yung status mo sa kanya, pero dahil close kayo, ano po, close kayo, pwede niya sabihin kung ano man yung gusto niya sabihin sa'yo, no. May mga nakasalamuhan na akong ganito dati, mga lalaki to, may mga babae din, pero yan, kadalasan may mga lalaki yung tipong aabot na sa suntukan kasi yung feeling niya below the belt lang, samantalang narinig din ng ibang tao, nagtawanan lang. Ano po? Kasi ganito yan eh. Pikon ang itong mga to, pikon sila dahil ayaw nilang malamangan. Paano malamangan? Kasi sila yung bida sa asaran eh. And then kapag nadali mo sila ng malupit, kahit hindi nga malupit eh, kahit konti lang, no, madudurog yung pride, no. Pero meron din naman talaga na taong hindi sila mapangasal pero pikon lang talaga. Ito yung mahirap maging kaibigan. Ano po? Yung tipong konting sabihin mo lang, dadamdamin na nila. May mga ganyan tao. Yung tipong kailangan piling-pili lang yung mga sasabihin mo sa kanila. Siguro para sa akin yun okay lang. Kasi ugali talaga nila yun. No, wala naman silang, kumbaga, pag nagsalita sila, normal lang. Hindi sila yung nagwe-way below. Siguro may mga pabiro-birong konti, pero hindi naman ganun. Kumbaga, pambiroan lang. Pero meron din talagang ibang level ng mga piconizers. Yung mga tipong level na wagas-wagas, no, sa pang-aasar, pero dalihin mo ng konti, putik na yan. Ang sama mo ng tao. No? Meron akong mga kilalang ganyan. Kaya isinishare ko lang sa inyo, baka meron kayong mga kilala na ganito, no? At nakakabwisan talaga yung mga ganitong ugali. Yung mga pikon. At kung kayo pikon, no? Kayo mga tropa ko na pikon dyan, see to it na kaya nyong i-handle yung stress. So pag nararamdaman nyo na nagtitrigger yung pikon meter nyo, pikon meter. Pag nakikita nyo ng medyo napipikon na kayo, see to it na kaya nyong umalis din sa conversation na yun. Kasi kung hindi nyo kayang i-handle yan, no, yung pagiging pikon nyo, huwag na lang kayong makipagbiruan. Ganun kasi yan. Diba? Pag magkakatropa kayo, natural lang. Natural lang na nagkakaasara, nagkakaanuan, no? Medyo nagiging below the belt. Diba? At syempre, hindi mo maano na mag-way beyond. No? Medyo mag-below the belt. Pero syempre, nandun yung dapat hindi ka gaanong kakomportable sa mga sasabihin mo. Kahit na masyado, no, medyo matagal na kayong nagkakasama, dapat sensitive ka pa rin sa mga sasabihin mo. No? At meron pa akong isang kilala na pikon. No? Actually, hindi lang siya nag-iisa. Marami to eh. No? Na sinasabi niya na wala naman daw na pipikon sa kanya. Kaklase ko yata to nung high school o nung elementary. Yan. Malakas siyang mag-asal. Pero sinasabi niya, ano po? Sinasabi niya na hindi naman daw naaasar. Kesyo sensitive lang talaga. No? Kasi parang yung tipong
ikaw na malakas mag-asar, no? Ikaw na kung makapagsalita ay wagas. Parang kasalanan pa ng taong yun, no? Kung bakit siya nasaktan, kung bakit siya umiyak, kung bakit siya, yung tipong it, may taong ganun eh. Yung itong piko na to, ito yung taong insensitive talaga, no? Insensitive siya sa nararamdaman ng iba, pero sensitive siya sa pero sensitive siya, gets mo? Nakuha mo, magulo itong mga ganitong tao eh, no? Yung ayaw tumanggap ng pang-aasar, pero siya, no? Binubulalas niya kung ano man yung nasa isip niya. Kung ano yung unang-unang pumasok na pang-aasar sa isip niya, sasabihin niya. Regardless na kung anong mararamdaman mo, putik na yan. Wala siyang pake. Basta sasabihin niya kung anong sasabihin niya. And then kapag bumalik sa kanya, pikon na pikon siya. Ano pa? So, mga tropa ko out there, no, kung meron kayong mga kilala mga gantong pikon, eh, see to it na i-handle nyo kung sasabihin nila sa'yo. Pero, kung sila mapang-asal na pikon, sabihin mo rin. Diba? Well, ako, noon, talaga, wala naman din kasi akong pakialam. No? But, dumarating talaga yung times na nakakapikon din talaga. Itong mga pikon na pikon din. No? Darating ka sa point na maasar ka din sa mga pikon na to na hindi mo na mabiro. Tapos, killjoy. Gusto niya, kung lima kayo, yung apat lang ang matitira, shine day. Hanggang tipo. No? So, nakakabisit talaga. At, yun nga, nakakabisit talaga. Ayaw ko nang magsak. Yun. No? So, yun po, no? Thanks for watching for today's video. And, I hope na maraming natamaan dyan ng mga pikonizers. No? Kung pikon po kayo, eh, kaway-kaway. Kaway-kaway dyan. At kung may kakilala kayong pikonizers, eh, pakita nyo itong vlog na to, share nyo lang sa kanila, no, sa newsfeed nila. Malay nyo, makaramdam sila, no? So, yon, thanks for watching for today's video, and don't forget to like, share, comment, subscribe, and click nyo na rin yung bell button para updated kayo sa aking daily vlogs, and follow nyo na rin ako sa aking Facebook page, Daddy Cool at Daddy Cool Fever, at sa Twitter, Daddy Cool Fever. So, yon, kita-kita ulit tayo sa mga susunod na vlogs natin, and ginagawa natin ng paraan para maging daily vlogs, no? Ang Daddy Cool World ulit, para makabawi-bawi naman tayo sa tagal ng panahon na wala. Explain, no? So, yon, pinaprepare ko lang yung mga bagay-bagay na anuhan natin para maging involvement ang Daddy Cool World, no? So, yon, see you when I see you, and bye-bye. Himba! Ikaw na Superman.